Shout out sa mga tropa daw. Shout out man! Hey, hello! Ari na sila sa Ilonggo sa Kulot Vlogs. Bulano. Ari kami sa Mikko sa mga shout out sa mga grupo daw. Sila. Bulano. Timbulan na. Dili na sa Ilonggo sa Kulot Vlogs. Good vibes. Amo na rin doon labador ang ginambaka mo sa rin doon labador oh. Gang bugas tag 46 ang kilo si Muya rice ya tag 100 pesos sa Ilan po yung pre? 290. Ay, may food shop. 60 na. Ang lempo nyo, kaya 11 kilo? Ang lempo? Wala naman kami din po. Wala ang lempo. Pag pagkatsa pa natin yung pag-cover na. Pork chop na lang eh. Shout out ay grupo daw. Sabi rin kamay na yun, no? Pag ano? Sige lang. Rod! Ay, sorry. Oh! Saan taon eh? Dili lang sa Kubay, mga kakulot. Dili sa Kubay. No! Grupo sa grupo to. Grupo na Hindi yan mula yung tsak ko eh, baka. Basta na win-win, lanang gani. Magalang naman to eh. Kaya ko to. Salamat ha. Sabi nga ng doktor, mag-inom ako ng gawa ka sa bawal ba? ng prutas, maraming kulay, para tumalong gatas sa katawan ko. Sige. Siya nga pala yung sus. Baka may uling tag-12 tag-12 ang ano. Tag-12 ang sa plastic. Tapos baka may bugas. Ang tagi 46 kilos. Shout out na kay Parikoy. Ito dire sa ano, likod sa ano, sa katedral, sa simbahan. Basta yung makal sa mga ano, bugas na rin sa uling. Kami lang pirang diya. Anong ito? Shout out kay Parikoy ito. Dire na din sa utol mga ulat. Matutol. Shout out sa grupo to. Ilan ang pira mo, pre? 350 lang yung mga kaulat, oh. Dali natin sa utol, mga kaulat. Tiga, pre. Balik, boss. Baka
Dami sandiya, di ba? Dami na sandiya, mga kulot to. Law na ako. Yulo-yulo. Dami sandis na. Pwede na pa tunga ko. Ay, sa tunga ko lang ng price. 5 lang. Ano? 195 oh. Bibi book 7. Shout out na sa amin, Migo Boy. Ako ka, ang sandiya namin. Dami Ah, sandiya. paano kami? Dire na din mga kulot sa, ano, sa... Ako lang. Sa uton na, di ba mga kulot? Laraw. Pwede pa islang kung puti. Damo nila prutas. Mga healthy foods, di mga healthy foods. Laman si. Wait lang. Yun, daw. Nice little boy. Okay na? Mga kulot talaga kami sa ano, sa Alikos. Sa Alikos. Party yung office meet ni Myris. Sa pala sa balik ako din na sa Subong. Ano rupod ko dito naman balik ako. Dala ko sa mga ano ko sa mga kulot. Dala ko sa kimpet naman. Kabili ko kamay ng space sa kilid pa. Baka kami ano, dito kabilog, huling. Yung damo amon baboy. Ito pista, gini makalamon ko baboy. Kami na pa rin yan, kilapad. Dulu dito ako. Nagbala kami mga kalot sa ano, sang nagdala kami sa ano, isang kaldero patiga kami. Ah? Sunday din ah? Ang bata lang atas. Ano kung... Sunday Sunday na eh? Ah, saan mo yun? Ah, sa may maligot, may. Kami ng coco. 3 minutes pala. Watermelon din ang ice cream. Ito naman, gusto ka na bibi. Patiga kami dito ito. Kumain mo pa rin.
damo, mga ano, kakalot, mga tubo damo, amon na, no, luto. Kasi, ingit. Swaso ba? Buta ka hindi? Shout out sa inyo ka lang. Ha? Ha? Pwede? Ha? Wala kayo ng tubig? No? Apa sih dapat tuh? Petasan. Petasan wow. Apa sih dapat tuh? Kami di subusan, no? Saan ganyan mo ya? Basta uton na. Totoan. Para kami di subusan, ito mga kakulot, ano? Doon. Basta layo sa uton. Layo ka sa uton. Ano? Ano? Ano sih? Ano? Ano din mo? Crab. Crab. Ay, kami sa utol. Kanta to tabayan, kanta to tabayan. Okay, let's go, Jay. Tama din mga tao. Let's go, Jay. Okay. Shout out sa amigo, ito naman. Ano ba to? The best din rin na lugar. Oh.
Para Dre? yung mga cottage. Dari Meg. Oh, the best.